Hi, mga katropa, mga sis. O, eto, tapos na ang aking bathtub. May bago na ulit kaming bathtub. Ginawa lang siya kanina. O, ayan, o, tingnan niyo naman. Nakakapag-relax na naman akong muli. Nako, nakakalungkot yung nangyari dun sa bathtub ko. Grabe, mga biro mo, 8 years din. Dapat mga 10 years yun, di ba? Eh, mga 12 years bago siya nasira, ganyan, parang, ewan pa, feeling ko hindi pa rin sulit. Pero at least, kailan sa bago na ito, at least okay na, di ba? Kahit pa paano makakapag-relax na ako muli dito. Tsaka gusto ko kasi ang nagbabathtub at nakaka-relax siya. Biro mo, lalagyan mo siya ng tubig, maglalagay ka ng milk, tapos kung ano nilalagay mo mga soap, tapos yung nagbabubble siya, lagyan mo ng mga lobo-lobo dyan, tapos sabay, syempre, mag-hilod-hilod ka dyan. Yan ang ginagawa ko rito eh, lalo na pag feeling kong ang sakit ang katawan ko, tapos with hot bath pa ako dyan. Tapos ito nga pala mga sis, mga katropa, papalitan ko na rin to. Kasi itong gamit ko na ito, sa totoo lang, hindi pa siya sira. Pero gusto kong palitan ng bago kasi old model na siya. 8 years na rin siya. Ayaw pa sanang palitan kasi dagdag gastos. Pero iniisip ko na para naman partner na rin sila. Para yung lumang bathtub, at ito luma na rin, palitan ko na, di ba? Para ngayon, bago na to, bago na rin yung ipapalit. Eh, hindi ko nga alam kung kanino ko bibili ito kasi magagamit pa naman ito eh. Sayang din naman. Tapos mga katropa, ito rin ang aking toilet. Papalitan ko na rin siya at mancha-mancha. Bawal pala nang nilalagyan ng mga domes ang mga ganitong toilet. Kasi sabi na dapat kasi kailangan daw pala sinasabon lang. Kasi yung kintab niya nawawala. Kaya tingnan niyo ang nangyari. Kaya gusto ko nang palitan to. Sa totoo lang magagamit pa naman siya. Hindi ko alam kung may gusto humingi o ano. Pero anyway, 8 years naman na siya. Kaya papalitan ko na siya. Tapos eto, ganito ang aming toilet dito, tropa sa mga sis. Ganito ang aming toilet dito. Yan lang, simple lang sa master bedroom namin mag-asawa. At ito palitan ko na rin to. Kasi medyo parang sira na rin siya itong heater namin. Puro nga sunod-sunod ang gastos ko ngayon, ewan ko ba? Kung kailan mag-Christmas, saka naman ako paligastos ang nangyari sa akin. Eh, di ko alam kung magse-celebrate ko pa ba ang Pasko sa dami ng nagastos. Ay, eto, hindi ko alam anong problema nito. Ba't nagkaganito to? Hindi pa naman mura ang bumili ng ganito, medyo mahal. Naku, kung mura lang sana mga gamit, kaya ang mamahal. O sige mga katropa ha, sa sunod-sunod ulit na tayo kita. Thank you. Sana huwag niyong kakalimutan na mga ka-vloggers. Thank you. Bye.